Joy po. Lahat. Christine Joy Manansala. Taga saan ka? San Isidro sa Christine Joy Manansala. Ilang taon ka na? 27 years old. Saan ka nakatira? San Isidro sa Taman. Anong sakit mo? Po? Sakit na nararamdaman mo? Yung sa Sigmura ko po. Parang ano? Parang naglalak po siya eh. Hindi po ako makain ng maayos. Ngayon, masakit na masakit? Opo. Saan ka galing? Mga ilang araw na yan? Pang 4 days na po ngayon. Nagpatingin ka na sa doktor? Opo. Ano sabi? Wala po silang sinabi. Negative po lahat ng test. Negative lahat ang test mo. No, sige. Tingnan lang natin maigi ha. Tingnan natin ito maigi. Magdasal ka't manalig ha. Pwede ba kita makausap? Pwede ba kita makausap? Pwede ba kita makausap? Ha? Sige. Kilala mo ba si Kristo? Opo. May takot ka sa kanya? Opo. Babae ka lalaki? Babae. Bata ka matanda? Matanda ka na. Sige. Bilang instrumento, hindi mo na kita awayin, ha? O pwede? Hindi tayo makikipag-awayan, ha? O pwede? Sige. Naggalit ka ba sa tao to? Ha? Wala po. Wala kang galit. Matanda ka na? Opo. Sige. Babae ka? Lalaki? Babae. Yan ka na? Meron. Ilang taon ka na? 37. 37 years old. Sige. Ilan anak mo? 3? Sige. Anong trabaho mo? Wala po. Wala. Wala ang trabaho. Asawa mo may trabaho? Meron. Anong trabaho niya? Construction. Sige. Nasaan ka ngayon? Gusto niya. Anong ginagawa mo sa inyo? Anong ginagawa mo sa inyo? Wala. Wala. Anong ginagawa mo ngayon sa inyo kung wala? Nakanonood ka ba ng TV? Naghugas ka ba? O nakaupo? Ano? Ha? Nakaupo. Nakaupo, nakahiga. Nakaupo. Nanonood ka ng TV? Hindi. May TV kayo? Wala. Meron. Nasaan yung mga anak mo? Hindi. Sa paligid mo? Aray. O, sige. Asan asawa mo? Trabaho. Nagtatrabaho ngayon? Anong oras umalis? Anong oras Ah. umalis? 7. O, sige. Pwede bang kalasin mo yung nilagay mo sa kanyang sakit? Sige, kalasin mo. Nasa bahay ka. Nakaupo. Katabi mo yung mga anak mo 3. Babae, lalaking panganay mo. Lalaki. O, sige. Ilan taon ang panganay? Ilan? 14? O, sige. Kalas. Porke na yung anak mo lalaki. Opo. Lagi ka lang. Nainggit ka ba rito nagagalit? Diba sabi sa'yo, hindi kita sasaktan. Nainggit ka nagagalit. Wala po. Hindi ka nagagalit. Hindi. Hindi ka nainggit sa buhay niya. Hindi. O may simpleng galit ka lang sa kanya. Yung totoo. Diba sabi ko, hindi kita sasaktan. May simpleng galit ka ba? Wala. O sige, kalasin mo. Kinukula mo ba siya? O dinadasalan? Wala. Wala. O sige. Kalasin mo. Yan lang ba nilagay mo sakit? Wala na. Wala. Sige. Kalasin mo pa. Kailan mo ginawa yan? Nung hapon. Nung hapon lang. Anong oras ng hapon? 3, 6, 9, gabi na yung 9. Alauna. Alauna.
Nang hapon mo lang ito ginawa. Galit na galit ka sa kanya. Hindi masyado. Hindi masyado. Bakit ka man hindi nagagalit masyado? Bakit? Hindi. Bakit nga, ano ba to? Mata pobre ba to? Magagalitin? Naiinis ba? Pilita ka sa mukha niya? Kasi mga tao minsan naiinis sa pagmumuka, nagagalit sa pag-umaasenso, minsan di mo maintindihan, gumawa ka ng mabuti, galit pa rin. Bakit ka nagagalit sa kanya? Hindi masyado. Naiinis. Bakit ka nga naiinis? Ano ang dahilan? Maraming tanong. Maraming tanong siya? Oo. Tinatanong niya, bakit niya maraming tinatanong? Ano ba tinatanong niya sa'yo? Nagtitinda siya doon. Nagtitinda siya sa inyo? Hindi, doon sa may pwesto. Sino? Doon. Ikaw o ito? Ito. Ito. Sige. Alasin mo na. Bisaya ka, Kapampangan ka, Tagalog. Kapampangan. Sige. Ang asawa mo, Bisaya, Kapampangan. Kapampangan. Sige. Saan mo naman ito natutunan yung pag-iinis mo sa kanya? Pagdarasal? Doon, dumadaan ako doon. Oo nga, paano mo nga natutunan magdasal? Alam ko. Paano? Hindi ko alam. Bigla ako na natutunan. Paano mo nga natutunan? Ikaw ba nananalangin sa Panginoon Kristo? Ha? Kailan ka, nananalangin ka ba sa Diyos? Oo. Sige, kalasin mo yung usog mo. Makukulang ka talaga, hindi? Hindi. May usog ka lang. Opo. Sige, kalasin. Sige, kalasin mo. Naiinis ka dito. Opo. Maraming tanong. Opo. Ano ba tinatanong niya sa'yo? Ha? Ano yung Tinatanong niya kung ano bibilihan, ganun. Ganoon? Isa lang bibilihin ko. Ano? Ano Yung bibili? tinapay lang. Tinapay lang. Naiinis ka. Pag bumibili ka sa kanya, marami siyang tanong. Opo. Ganun na talaga nagtitinda. Magtanong eh. Ano sa'yo? Ate, bili po kayong tinapay. Kuya. Wala. Alas. Alas. Natural yun. Ha? Trabaho nila yun eh. Naintindihan mo na? Magtinda sila. Entertainer. Naintindihan mo na? Kung di mo siya pansinin, bakit mo siya inusog? Sige, nakalasin mo yung usog mo. Lahat yan. Kailan to gagaling? Ngayon. Sige, kalasin mo. May anak ka na, di ba? Opo. Ilang taon na yung bunso mo? Babae sa lalaki? Lalaki. Lalaking panganay, lalaking bunso. Ay, yung gitna, Babae. babae. Ilang taon na yung panganay? Yung bunso, ilang taon na? 7. 7. Sige, malalayo anak niyo. Kalas, tanggal na. Huwag mo na ito ulitin, ha? Pag usog, ha? Kalasin mo, linisin mo, simula ulo niya. Dali, nagsusuka siya. Kalas. Tawag dito, bati. Bati na, nausog pa. Kalas, malakas ang usog nito. Natural pa, nagtitinda sila, nag-entertainer, ha? Sino kasama mo sa bahay? Mga anak ko. Wala kang kasama lalaki? Wala. Mga anak ko. Mga anak mo. Sige, kalas. Wala na? Meron pa. Wala na. Linisin mo buong katawan niya. Didikit mo yung kamay mo sa palad niya. Yan, didikit mo. Tapon mo lahat. Simula ulo. Lahat. Linis. Pagbibigyan ka ng Diyos, ha? Naintindihan mo na. Huwag mo na ulit yung pag-gusto-gusto ka. Didikit mo, pagpag mo lahat. Dalawang kamay. Tanggalin mo lahat. Tapon. Bilis. Tanggal. Gili-gili niya. Sige, balakang. Sikmura. Ano? Meron pa wala na? Wala na. Sigurado? Opo. Sige. Pagbibigyan kita, ha? Sinagot mo naman lahat ng tanong ko. Magkasalungat ang inyong mga tanong. Sagot. Naintindihan mo na? Opo. Sige. Huwag mo na ulitin to, ha? Opo. Nangangako ka sa Panginoon. Opo. Sige. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, lumayas ka dyan sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Gising. Anong pangalan mo? Christine Joy. Hindi kasi Jezabel. Ilan taon ka na? 27. Ba't sabi mo 35 ka na? 27. Diba paulit-ulit ko siya tinatanong, ilan taon ka na? Sabi mo 35 na ako, 35 na ako, 35 na ako, 3 anak ko, 17 Gs.
17 G's ang anak mo? Ilan taon ang anak mo panganay? 4 years old po. Yung bunso? 1 year old po lang po yan. Ilan anak mo? 2. Hindi 3 anak mo? Ano trabaho sa mo? Stillman po. Anong stillman? Sa Fire Pro. Ah, alam ko na. Tinatanong ko lang, ginajoke lang kita eh. Sabi mo, ang asawa mo, kontraksyon. Kontraksyon ang asawa mo ngayon, nagtatrabaho na 7. Anong oras umalis sa asawa mo? 6:30 po. 6:30 siya, 7:37 daw umalis sa asawa niya. Oh, tapos nanonood ka daw ng TV. Tapos katabi mo anak mo. Nasaan ka ba? Dito. Nandito ka? Opo. Nausog po. Nausog ka lang, naintindihan mo. Malakas ang usog niya. Nakakamatay. Hindi siguro yung nagsungit siguro sa akin doon. Tanong ka kasi daw ng tanong. Nabubusit daw siya sa'yo. Hindi kasi po ganito yan. Bumili siya. Tapos, sabi niya sa akin, isang black pepper. Tapos nagbayad na po siya sa akin. Nakalimutan ko, nagbayad na pala siya. Ah, nagalit siya Ngayon, sa'yo. sabi niya sa akin, pwede bang isang black pepper yung isa, tapos isang bacon cheese yung isa. Sabi ko, hindi po pwede yun. Kasi, buy one, take one po talaga yan. May tao talagang mahirap ipaliwanag, malakas ang usog, nakakamatay. Yung usog niya nakakamatay. Ngayon, masakit pa yung sikmura mo, bumabaliktad pa. Huminga ka, 3 beses. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pagpagmumpa mo. Paayos na yung dalira mo. Apo. Okay. Pantay na. Apo. Pero ilang taon na taga-asa mo? 27. Hindi contraction na sa mo. So, Hindi, makinig ka muna, hindi trabaho niya contraction. hindi, bali hindi po. Ngayon, ang edad mo ay, ilang taon ka na? 27. Hindi ka 35. Hindi. Sabi mo kasi 35, sabi ng, yan kapatid mo, di ba? Di ba narinig mo sinasabi? Kaya nga tinatanong ko kung ilan anak ng kapatid mo eh. Tapos, makulit ka daw, kaya kanya nausog. Naintindihan mo na? Ngayon, wala na sa tiyan mo. Wala. Nakakatalo, kaya mo na tumalon. Okay na yan. Kahit hindi natin testing, mukha mo pa lang, maayos na eh. Hindi katulad kanina, yung mukha mo parang hindi mapinta-pinta kanina eh. Naintindihan mo na? Pagod na pagod. Malakas ang usog niya. Sobra talaga lakas ang usog niya. Swerte pa rin tayo ng Panginoon Kristo. Dinampot siya. Hindi siya mangkukulam ha. Talagang may tao talaga nakakausog. Na pwede siya nabubusit, nagsasalita siya. Yan gano'n. Naintindihan mo na? Anong pakiramdam mo? Okay. Salamat sa Diyos. Taga saan ka? San Isidro po. Oh, thank you, thank you. Salamat ha.